Hello mga ka-access! Sizzling hot si NADINE LUSTRE sa kanyang green bikini habang nasa the farm sa San Benito, Batangas. Kasama ang kanyang mga kaibigan, nag-advance birthday celebration si NADINE na magdiriwang ng kanyang 27th birthday sa October 31. One with nature si NADINE sa kanyang maladyosang photo op. Kasabay ng pag-post ng mga sexing larawan, nag-post din si NADINE sa kanyang IG story ng support sa Greenpeace PH. Mariin niyang kinokondena ang pagtatapon ng mga basura ng ibang bansa sa ating bansang Pilipinas. For more of Showbiz updates, just subscribe to Showbiz Entertainment Access.